Maniwala ka man o hindi, may kapitbahay ako na bruha. Ang pangalan niya ay Mrs. Magalit. Patay ang buhok niya. Malaalambre ito. Malaki ang butas ng kanyang ilong. Matalas siyang tumingin. Pero maganda ang kanyang ngipin. Puting-puti at kumikinang kung siya ay tumatawa. Bruha! Bruha! Humahagalpak ng tawa si Mrs. Magalit noong nanonood siya ng mga komedyanteng artista sa plaza. Bruhe! Bruhe! Napabungis-ngis si Mrs. Magalit noong nagkwentuhan sila ni Aling Mila. Kapag natutuwa si Mrs. Magalit sa mga bata, naiipit ang tawa niya. Bruhe! Bruhe! Humahagik-gik siya habang kinukurot ang mapintog kong pisngi. Bakit ko nasabing bruha si Mrs. Magalit? Hindi dahil mukha siyang bruha at ibang klase siyang tumawa, kundi dahil hindi siya pumapasok sa bahay namin kapag may walis sa pintuan. Sabi ni Lola, sumalangit nawa ang kaluluwa niya. Ang mga bruho't bruha ay takot sa bahay na malinis. Pananggalaban sa kanila ay walis tambo sa may pinto. Mayroon pang dahilan. Kaliwang kamay ang pansubo ni Mrs. Magalit. Ganyan daw ang mga bruho't bruha kung kumain, sabi ni Lola. Hindi ako talagang takot kay Mrs. Magalit. Ayoko lang siya makita sa gabi. Kapag malalim na ang gabi at nanonood siya ng TV, nakakikilabot siyang tumawa. Bro! Bro! Dumadagundong ang malulutong niyang halakhak para tuloy naramdaman kong nanginig ang lupa. Noong minsang nadapa si Mrs. Magalit, lumipad ang mapuputi at makikinang niyang ngipin. Bruha! Bruhe! Bruhi! Bruha! Naghagalpakan, hagik-gikan, at halakhakan ang mga salbahing taong nakakita sa kanya. Parang nagmukhang bruho't bruha sila sa aking paningin. Bro! Bro! Humihikbi-hikbi si Mrs. Magalit habang pinupulot ang nabungi niyang pustiso. Naawa ako sa kanya at inalalayan ko siya. Napadaan kami sa aming bahay at minabuti kong yayain siyang pumasok para makapagpahinga. Nakalimutan kong kalilinis lang ni nanay at naiwan niya ang walis sa may pintuan. Nako, hindi na ako papasok, iha. At marumi ang aking tsinelas. Pinilit ko pa rin siyang pumasok at pumayag naman siya. Laking gulat ko nang hindi siya natakot sa walis. Inalok ko si Mrs. Magalit ng merienda. Ginamit niya ang kaliwang kamay sa pagsubo ng biskwit. Alam mo, iha, niraray mo maitong kanang kamay ko kaya di ko magamit. Napahiya ako. Maling-mali ang aking akalang bruha si Mrs. Magalit. Tinitigan ko siya ng husto at aking napuna na matanda na siya. Maputi na ang mukhang patay niyang buhok. Malaki ang butas ng ilong niya dahil medyo hirap siyang huminga. Matalas siyang tumingin dahil malabo na ang kanyang mga mata. Hay, nako iha. Mahirap tuwandang mag-isa. Wala na akong asawa, walang anak, at walang apong tulad mo. Ang lungkot-lungkot ni Mrs. Magalit, kaya binuksan ko ang TV para siya maaliw. Sabay kaming nanood ng komedya. Bro! Ang hagalpak niya. Bro! Ang bungis-ngis ko.
Bruhihihihi! Ang hagikgik niya. Bro! Ang halakhak ko. Bro! Ang palahaw naming dalawa nang magkandaiyak na kami sa katatawa. Simula noon, hindi na bruha ang tawag ko kay Mrs. Magalit, kundi Lola. Bruhahahaha, bruhihihihi. Kwento ni Maria Corazon Remillo at guhit ni Roland Michelle Ilagan.